Magandang umaga sa'yo. So, yung kalaban mo si Boy Bangus, wala sa kondisyon. Eh, ikaw nasa kondisyon ka. Konti na lang buhay niya, kaya nasa kondisyon. Matanda na kasi. Oh, matanda na si Boss Maeng. Oo, wala na sa kondisyon niya. Ah, kaya pala ayaw makipagsabayan. Sabi nga nila, pag matanda na, magpahinga na. Oh, magpahinga. Ano, tumatama ka? Ayan, si Boss Maeng, ayan. Oo, ayaw ni Boss Maeng. Hila ka na. Sino? Ikaw! Ang ganda na. Tatanda mo pa. Ayun, oh, pinakitaan si Boy Tilapia. Alam mo nga, hindi ko matanda. Ako pa kaya. Ayun, ang sinasabi ko. Like mo pa ka na po. Para ka Oh, narinig mo yung sinabi niya. tanda mo, magmurahin mo na ako. Kung sabi mo matanda. Totoo naman ah. Kung wala bigay. Nagkahamon na naman yung dalawa. Ayun, oh. Oh. Natawa sa customer. Ayun, oh. Damay-damay na tayo dito. So, yun lang po, no? Nagbabangayan na naman po yung dalawang vendor po dito, si Boy Tilapia at si Boy Bangus. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. God bless and bye-bye po.